Pasok na kami pila. Maraming tao. Ito pa lang, naririnig ko na may music sa labas. Pero grabe na yung presence ng Lord. Ito dapat dito tayo. Pinagbabawal hindi mag-picture kasi masyadong crowded na. Pero nakaano pa rin, nakalusot pa rin kahit kung paano. Thank you, Lord. Will we pray for the Philippines? Will we ask God to move in the Philippines? Come on, if you want to see the move of God in your nation like you've never seen, come on, begin to pray for it. Pray for the Philippines. God, send your fire to the Philippines. Send your anointing. Send your rain. Pour out such a blessing that we can't contain. So yun guys, para makakuha ko ng signature ng Planetshaker. Kailangan kong bumili ng tarpaulin. So, yung poster, bumili ako ng isa para makalapit ako doon para signature sa Planetshaker. At yun, nag-grant naman. Nakapag-sign at saka nakapag-picture. Dahil saya-saya guys, saya. Sana pumunta kayo by next year ulit. Kaya ulit sila next year. This was my pangalawa na itong attend pa ng Planetshaker. Mas favor ngayon kasi nakapag-picture ako sa kanila. Kalapit sa kanila. Saya talaga. Sobrang saya. Share ko saya. Pauwi na ako. Siguro 1 hour pa yung biyahe pa uwi. Sobrang saya. Lalo na yung sa pinaka-last part ng session. Saan mas magiging hunger ka sa pagpupuri sa Panginoon. Sa pag-worship. Yun ng pinaka-last session. Dito pa rin tayo sa Araneta. Wala, sobrang happy lang. Sobrang nakaka-recharge din sa pag-worship lalo. Saan ba ako dadaan? Naliligaw na ata ako sa gateway. Ikot. Ayan. Ganda ng gateway, no? Yung iba nandito pa sa labas. Parang ayaw pa nilang umuwi. Tingnan nyo. Dito pa sila sa labas, no? So, parang ayaw pa nilang umuwi. Kaya yan, saya-saya lang guys. Sige na, bye-bye na.